May listahan na ba kayo ng mga ihahapag nyo sa handaan? Meron tayong lechon from Kapampangan Lechon House. We ordered a small-sized lechon. Free delivery yan around Angeles City at marami pang freebies. Yes! Dinig na dinig nyo naman yung pagka-crispy ng balat and then yung laman niya, very tasty. Lasang-lasa mo yung tanglad and yung maraming aromatics na nakapalaman sa loob. When you order this, meron kasamang lechon sauce. There's also suka, soda, boppies, puto. Meron ding dinuguan, coffee jelly, and cassava cake. They deliver all over Pampanga, Tarlac, Bataan, Bulacan, and Nueva Ecija. Plus, nag-accept din sila ng mga early reservations and rush orders. Perfect para sa mga parating na handaan and special occasions. Kung gusto nyo rin mag-order ng lechon, you can message them on their page. It's Kapampangan Lechon House.